Hey, what's up guys? This is Janrich Cruz of Puro Tattoo. Good morning. Today is Sunday, August 9. And time check natin is 8 a.m. And meron tayong lakad today guys. Heads up lang. Dumating yung order ko na workstation. Parang ano siya, organizer na pwedeng yung top niya pwedeng workstation, tapos organizer nga siya at the same time. In-order natin to sa isang tattoo supplier from Tayabas, Quezon. So magkikita kami ni Ma'am Peachy of DOOBLAY Tattoo Supply sa Bikutan, SM Bikutan guys. So magta-travel tayo from here Malabon to Bikutan, then pa uwi. Kasi today meron din akong client, so kailangan ko mahabol yung time ng meet up natin doon at saka pag-uwi kasi mag-set up pa ako, hindi pa ako nakapag-set up. So, sobrang aga nito para sa akin kasi alam niyo naman guys, nocturnal tayo, so sobrang aga kong nagising, sobrang aga nito para sa akin. Sana maging okay yung lahat ng lakad natin today and saka yung session syempre. So, hustle lang tayo. So, paalis na kami. Kasama ko yung pinsan ko. Pero ako yung magdadrive kasi ayaw niya mag-drive. Ayaw niya dalhin yung sasakyan niya. Pero mas malaki yung sasakyan niya. Mas sakto din yung bibili natin. Yung kukunin nating workstation. Kaso tinatamad siya mag-drive. So, tayo magdadrive, pasahero lang siya. So, baka siya yung humawak ng camera natin guys. So, ano pa? Ano pa yung hintay natin? Let's go na guys. Samahan nyo kami today. Siyempre, mask muna tayo. Yun o. Puro tattoo o. Let's go guys! So okay guys, palabas na tayo sa barangay namin. And eto, we're currently driving na. So, sunduin muna natin si pinsan ko, si Kuya BJ. Siya yung sasama sa atin guys today. So, see you later. A few moments later. And we're live now here at Puro Tattoo on the go. Puro tattoo on the go. Parang breakfast ah. And we're now here in Bikutan. Okay, exit Bikutan. Okay guys, masyado pang maaga. Dumating kami rito sa Bikutan, SM. So, window shopping muna kami habang nag-iintay kay Miss Peachy. We'll be right back. So okay guys, may meet na natin si Ma'am Peachy. Kakarating lang nila. Nakita ko na sila ma'am. Ayun yata sila. Hello po! Ang layo na po.
Hello po. Sir, eh sila Ma'am Peachy. From kaya ba siya naman? Ito na guys. Sige po ma'am. Sige po, ma'am, salamat ah. Thank you. Sige po, balitaan ko kayo. Thank you po, ingat, bye. Ma'am, pwede ko ba kayong bigyan ng sticker? Sticker ko eh, no? Hindi ako nakapag-type yan. Okay lang, ma'am. Hindi ako nakapag-type ng speaker ko. Dahil alam talaga. Eh si Ma'am Peachy, picture lang kami. Thank you. Ma'am, thank you po, ingat po kayo ha. Salamat. Okay guys, pauwi na kami. So, driving home. Let's go! See you later! I'm hypnotized by you. I cannot watch you. Manila, Manila. I'm hypnotized by you. So okay guys, we're home. And ina-unbox ko na yung workstation natin. So okay guys, ayan na. Na-unbox na natin. Lagyan na natin yung gulong. So ito yung drawer natin guys. Drawer. And storage. Ito yung inclusions kasama dun sa package. So ayan na siya guys. Kaya mag-set up na ako guys dahil may client tayo. Pinagpawisan ako. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin. So salamat sa pagsama niyo sa akin today sa naging journey natin. Medyo may mga naging konting problema ako, hindi ko na sasama rin sa vlog para good vibes lang. Marami nangyaring medyo hindi maganda pero wala eh. So salamat guys. So kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, like, share, and comment. See you next video natin guys. So salamat, ingat kayo guys, God bless you.